mo? Aming munisipalidad, kaya syudad, hindi provinsyal yung gawas natin. At dadagat rin ko sa SK, secretaries, treasurers. Apo iso nga, dati problema yung mga ipagbayad na dito, tutugo. Kaya nagkitayin ka ng SK, talagang isubit, pare ko itangag ka na. Ang nanggulo na tamang pasman dito yung pagganyan. Okay. Last year, next year, and so lumabalbalin ko na ako at by next year dapat nga i-appoint kami at nang nangro na dito yung makakurin kapag-property budget. So nga BJT remedyo na ako na dapat mag-appoint kami as much as possible. Isa ti plano na ako nagpa-consult na kung chairman ng Committee on Budget kayo, ni Atty. Lasso, at sisisagan na damit na tumulong kami. Kailangan talaga maremedyohan dito yung problema ko. Ito yung nag-resign. But tsaka mo, I'm not sure the exact numbers. So siguro, alam nito amin resulta. Amin nga listahan. Kurang-kurang SK.